Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Bilis naman. So yan, makulay na buhay mga kabeli. So nasa Right Pampanga tayo. Time check 11:40 ng tanghali. So meron tayong catering service. So ito, pang-apat na beses na natin nag-set dito sa napakagandang resort nila, private resort ng mag-asawang Martinez. Yan, si Ate Pe and Kuya Noel. Yan, salamat. May mga team kabeli oh. Thank you po. Bakit wala pa rin si Adam? Ay, si Michael. Magaling po yung Gilagid. Kamukha kasi ni Adam si Michael, kaya akala ko si Michael. Ay, kasya kaya. Si Jan sa harap na lang siya para hindi mahirapan. Ang tingin ni Jan Paul oh. Kaya mga Billy, biyahin na tayo. Thank you.
So yung mga kabeli, may dala silang alaga. Ay, talang bundok. Bye bye. Uwi kaya yun? Uwi yan. Malapit lang. May tiyan na yan eh. Ayun o, nagranda na. Yan o. Kita ba? Basic lang yan. Niladap. Nagkinakar lang. Ay, punta ng third lap. Ay po kakoy. Ay po. Ay po. May niladap. Ay po ito po. Okay po. Talagyan ko. Napangalan ko. Chigo. Iko. Ita. Niladap. Ay, boss. Na? Boss. Nang boss. Pipe po. Hindi ko. Nabalag, Niladap. nabalag yun. Ini. Kini kilo. Pipe po. Ay, kini. Pepoy, ang pepoy. Hay ka po. Wala ka dyan. Nga? Bakit? Ha? Papaligid. Okay po yung cash pay. Cash pay. Thank you po, cash pay. Okay, boss. Okay, bayo. Okay. Okay, medyo. Ay ba ano, ating. Thank you, Kenny. Ay! Sige, dance. Alam music, Jampol, alam music. Ano yan? Macho dancer dyan ah. Kaya mga Beli, nandito na tayo sa bahay ni Ate Pe at Kuya Noel. Yan. Yun yung ano nila pinaghirapan sa Amerika, mga Beli. So yun nga, nag-for good na sila Kuya Noel at Ate Pe dito sa Philippines. So nag-retired na sila. Ano problema, Jampon? Hindi po naghanap pong basahan. Sa sasakyan marami. So hindi na pinaset ni Kuya Noel yung ano natin. Okay na daw to. Kaya eto na lang dala namin. Yun na. Yan, sa mga naghahanap kay J. Michael, hanggang ngayon po medyo ano pa yung gilagid ni J. Michael. Hindi nakasama. Masarap po tayo na? Ha? Hindi na. Hindi na. Okay na yan. Kel, marami na ako na ha. Na? Kaya ako, dyan. Kaya, bala ka. Marunong makasar si Jan Jan. Okay mga Beli, in 30 minutes start na tayo. Mamaya pakikilala natin si Kuya Noel. Yan, happy birthday Kuya Noel. Yan. And Ate Pe. Thank you. Hello po mga kabeli. Kamusta po? Kamusta po kayo? Happy na. So nag-i-start na kami. So binibigyan muna natin ng instruction bawat isa kung anong gagawin nila. So may fried chicken tayo. So 4 kilos na menudo, 4 kilos na kalderetang baka, Shanghai, spaghetti. So birthday ni Kuya Noel, kailangan okay ito. Mapasaya natin siya. Kaya kasama natin si Jan Jan. Ayan, kakiligay. Ha? Wala? Hello po mga kabeli. So yung mga Beli, nag-start na si Jepoy magpakulo ng pasta. Meron tayong 1 kilong spaghetti. Habang nagbabalat ng patata si Ingo. Po mga kabeli. Nagagayat ng sibuyas si Stainless. Diyan ang ginagawa. Ay, pwede. Tapos na-marinate na natin yung manok. Na-marinate na ni Jepoy. So ito, 4 kilos chicken. Ayos to. So
tayo, mag-i-start na tayo mag-marinate ng menudo. So yun siya ngayon mga kabeli, pinagawa ko na sa bahay kanina, pinabalot ko na kasi 2.5 kilos na siya ngayon. Medyo may katagalan balutin yun. Okay, start na. Okay mga kabeli, start na tayo sa pork menudo. So i-marinate muna natin at least mga 30 minutes. So garlic, bawang, laurel, sibuyas, ha? Ha? Toyo. Mga beli toyo. Gagalit si Janjan eh. Ano yan? Ha? Paminta. So mga beli, yung atay mamaya natin ilalagay. So ito muna, mamarinate muna natin. Yan, takip dyan. Takip. Takap. Mga beli, takpan muna natin. Siguro mga 30 minutes bago natin siya pakuluan. So, mabilis lang din naman to. Thank you. Ayos dyan. TikTok. Okay mga beli, start na tayo. So magluluto. So ayun na yung pang minuto natin. Ayan o. So yung minuto ni Jepoy mga beli, naka low fire, tapos tatakpan niya mamaya yan. Siguro, gano'ng katagal yan Jepoy? Mga 20 minutes lang ito mga kabeli. Okay. Ay mga beli, pinatakpan ko muna kay Jepoy pero naka low fire po to. So ito yung minarinate natin kanina. Tapos start na tayo sa ating Gulay. caldereta. Cooking oil mga beli. So yung baka natin is naka-pre-cook na. Ibig sabihin malambot na po yun mga beli. So pipirituhin natin yung carrot saka patatas. Diyan mga beli oh. Carrots, patatas. Lutunin na natin pa. Uy. Mga beli, piprotoyin natin ng konti. Yung medyo may konti tigas pa. Tapos sasabihin natin ng bawang sibuyas. Tapos karne na tayo. Mabilisan lang ito ba. Eh mga beli, tatakpan muna natin in 5 minutes. Bilang ka. Balik tayo. So mga beli, okay na yung carrots. Saka patatas natin. Diyan po ipapag yan ang ano natin. Bawang. Sibuyas mga beli. Mapupulay natin ng konti yung bawang sa sibuyas. Imimix na natin sa ating carrots saka patatas. Boy, sunod na natin yung ano boy. So mga beli, lalagay na natin yung baka. Ayan. Okay, mix na natin. Sabi na ito, naka-pre-cook na sa bahay. So pinalambutan na natin para mabilis ang proseso.
Toyo, Koy. Margarine. Mga bili, toyo. Mga bili, para maipalasa, maglagay tayo ng star margarine. Kahit konti lang. Yun, nagpuputukan yung mga lobo sa swimming pool, mga bili. Red bell saka green bell. So sa kaldereta, mga bili, kailangan may konting sili para may angang. Pwede konting tubig. Ito. Tubig. Tubig. Yan, para hindi lang manigat, mga beli. Naninigit pa sa ilalim. Sa tubig pa. Tomato sauce, mga beli. Rino, mga beli. Rino. Nani nyo dyan? Hindi, nano na. Alaman mo na gano'n. Hugot ka na. Rino, mga beli. Alaman, sabi nga ni Jan Jan. Okay, ready na yung kesa. So mga beli, sabay na natin tong ebap. Paminta, black pepper, so hindi kompleto ang kaldereta pag walang keso. Okay mga beli, tatakpan muna natin in 5 minutes. Tapos okay na to, titikman na ni Jan Jan. Ayan na yung minuto natin, mga kabeli. Beli, maglalagay tayong kalamansa eh. Natin. So meron tayong tatlong kalamansa eh. Mga beli, sasabay na natin yung atay. So pork liver. Bulos. Baba, kita. So hintayin lang natin lumambot to, mga beli. Tapos sigigisa na natin. Tuloy-tuloy na to, sa mabilis lang din. Okay mga beli, okay na yung ating kaldereta. So beef kaldereta. So titikman na ni Jan. Mapali, panay na may ito yung Jepoy. Tama. Saka si Jepoy, mga kabeli, para dalawa. Nyam. Pali. Kapit. Nako lang. Sarap na, mga kabeli, ayos. Tamang-tama lang yung lasa, mga kabeli. Naman. Nyaman daw, nyaman.
Beli, tikman din natin. Yun yung parsubag yan. Kagat yung sili, saka yung konting alat. Yun, yung ibabaw. Hindi matabang. Hindi. Beli, dagdag tayong konting toyo. So yung mga beli, okay na to. So, hindi na tayo. Yeah, boy. Tapos na tayo mga kabili. Ayos mga beli. Okay, plating na tayo. Kaldereta, 1 down. Okay mga beli, spaghetti na tayo. So yun, yung nabili namin baboy medyo may katandaan mga kabeli, kaya medyo may katagalan. Pakita mo, pang minuto. So nag-adjust pa tayo ng oras dito para lumambot lang po yung karne. Mahirap naman po kasi na matigas yung karne ng minuto natin. Bawang, sa spaghetti mga kabeli, nakalimutan natin star margarine. Star margarine, baka naman parati ka nang nakikita sa video natin. Sibuyas. Eh mga belly, tostahin lang natin ng konti. Pork giniling mga belly. So meron tayong kalating kilong giniling para sa 1 kilong Spaghetti. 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 Pagkitaw si Jan. Yes. Ito yun. Happy birthday. Libre siya dyan. Opo. Nandyan? Jan. Ano ba birthday mo dyan? Good po. Kabilan? Good po. Alam na ni Jan yung birthday niya mga belly. So mga belly, rock salt. Black pepper. Okay, balikan natin after 5 minutes. Diretso po. Hindi yung... Ano may din? Tayo pa pumakay sa tapon. Mga beli, timpla na natin. Yan na, spaghetti sauce. 1 kilo. Ketchup mga beli. Brown sugar. Black pepper. Beli, maglalagay tayo ng konting tubig para lumagnaw. Konting keso.
Mineral na tubig mga kabeli, masyadong malapot. Tapos chicken cube. So isang chicken cube mga kabeli. Okay, dyan, chicken. Madali dyan mga kabeli. Parang ini. Ha? Tap. Lasa? Nama po. Anong lasa? Nama po. Titikman din ni cameraman. Cameraman, anong lasa? Sarap! Konting tamis pa po mga kabeli. Wala sa tamis? Opo. Okay, sabi nga ni Michael, dagdagan mo chef, ikaw nakakaalam yan. Brown sugar mga bel, mag-add tayo. Jepoy lang malakas. Tayo sa dyan pa lang malakas. Nandyan. Okay mga beli, okay na to. Thank you. Bala ya? Bala ya? Ayo pada nak penjadi apa tu? Kaya beli, minuto na tayo. So, malambot na yung karne natin. Cooking oil. Bawang. Sibuyas. Cameraman, paulit-ulit niluluto natin. Yun po yung ano nila order. Ayun. Tama mga Meli, yun lang order. Kaya paulit-ulit yung vlog natin. So sabi nga ng iba, hindi naman nakakasawa kasi iba-ibang lugar ang pinupuntahan natin. Pero minsan may nababago. So gulay muna mga Meli. Ano to? Karas tsaka patatas. Okay mga Beli, malambutin lang natin ang konti. Tapos i-mix na natin yung karne dito. So mga Beli, okay yung gulay ng ating minuto. So i-mix na natin yung karne natin mga Beli. Red bell saka green bell. Hotdog. Beli ang bango. Toyo. Rino, mga beli, naglalagay tayo. San Rino. Black pepper.
Tomato sauce mga kabeli, ilagay natin. Mga kabeli, maglalagay tayo tubig. Mga belly, tapos na tayo sa mga disarsa natin. So pwede na mag-start si Jempoy sa frying natin. So meron tayong lumpia Shanghai, saka Chicken. fried chicken. Okay, balikan natin to after ilang minuto, cameraman. 15 minutes. Yo, 15 minutes mga kabeli. Ulit pa na natin. Fried chicken mga kabeli. Okay na tayo. Fried chicken, saka Shanghai. Tikman muna natin mga kabeli, hindi pa tinitikman mo. Dito tayong dalawa. Tikman natin mga kabeli. Kasama si Jampo, no? Mga kabeli. Kasarapan ka sa Big Pares. Opo, masarap po yun. Yan, shoutout po sa Team Canlas. Team Canlas, shoutout. Maraming salamat sa pag-welcome nyo sa Team Kabeli dyan sa Legion House. Thank you, mga idol. So yan mga kabeli, okay na yung minuto natin. So parating na yung mga bisita ni Sir Noel. Happy birthday. So titikman na ni Stainless saka ni Silay. Ano? Ito. Carrots po, mga kabeli. Baboy mga kabeli. Matigas po. Ha? Matigas yung carrot. Matigas yung carrots, carrots yun. Ano? Ayos na po, sarap mga kabeli. So mga kabeli, sabi ni Adam, matigas yung carrots. Itotok mo. Wala. Masakit lang sa ngipin na yung ravel natin. Oh. So okay na yung carrots natin mga kabeli. Laman. So mga kabeli, nagselos, nagre-request. Laman daw. Bibigyan natin, pagbibigyan natin. Yun. Ang lasa. Wala pa, terang. Sarap. Sarap, mainit. Beli, okay na po. So, okay na yung lasa. Okay na. Okay na. Thank you, thank you. O, plating na tayo. So, last na itong ginagawa ni Jepoy. Nagpa-price na lang si Jepoy. Thank you. Go, thank you. Okay na. Hindi ka na puro yelo, kaya lang yelo. Yan hindi. Ba't hindi ako yan? Tayo. Tumayo. Hit. Habis sunod tamo mo? Hindi no eh. Walang may nalilikopan eh. Hindi kami kasi diretso na ang uliman.
Sisisidad talaga, eh. Sisisidad Wala na yung anak mo tayo. Hoy, tara na! Minano ka? Parang yan, sila ng anak mo. Ako, Lula. Beli, malapit na tayo matapos sa pagluluto. Talaga ba? Lula, umapicture na lang kasi. Asa tapos ba ko na basta? Basta, ala na. Sasagot. O sige, kanya niya ito. Sa kipitda. Kasi magdalilan niya pa yan. Pangunan mo ko kanya na. Pagkalay mo rin eh. Pagkalay mo rin. So yun, Beli, tapos na tayo magluto in 1 hour. Yaga. So nagpa-fry na lang si Jepoy ng Shanghai. Ritong Shanghai, Jepoy. So may mga bisita na si Kuya Noel. So nagkakantaan na mga Beli. Mamaya kukuha na lang natin yung mga bisita niya, saka yung pagkuha ng pagkain at pagbati kay Kuya Noel. Happy birthday Happy po. birthday. Ate Pe, maraming salamat. Happy birthday po. Happy birthday! Happy po. Sige mga Beli, ligpitan na sila. Yan na. Nailibot mo na ba yung mga viewers natin dyan, Paul, sa swimming pool? Di pa? Di pa po. So mamaya mga Beli, lilipot namin kayo. Wah! Di pa sayaw dyan eh. Mga Beli, nahanap ko si Jan. Nandito pala. Kumakanta. Terak Jan, terak. Jan. Hinahanap ko eh. Terak, terak. Thank you po. Ayos, Jen? Tutuwa kayo dyan. Ano pa ako nakahanap? Nagkakasiyahan na mga Beli yan. So eto na mga Beli. Papasyal ko na kayo. Ikot tayo dito sa farm ni Kuya Noel. Kaya may mga manok siya rito mga Beli. Pero sabi ni Kuya Noel, hindi siya nagsasabong. Mahilig lang talaga silang mag-alaga ng manok. Yun o. Siguro estimate ko rito mga Beli, nasa 25 pieces na mga tangdang. Paikot po yan. Ito, manok. Ay, manok. Hindi. Hey! Tara dyan. So makapag-alaga ka ng ganito mga kabeli. Kakatuwa. Yun o, tapos yung... Apo, tita! Tita Pe! Papunta pa lang sana ako doon. Yan si Ate Pe. Yan, Martinez. Hello po. Hello! Shoutout sa mga anak ko, si Jonathan, Geraldine at Ashley at ang kanilang mga partners. Mga asawa nila, si John at si Nakakalimutan. Christian. At ang aking mga kapatid, lahat sila, mga kapatid ko. Opo. Mga kaibigan ko.
From May US. nakalimutan naman ako from US. Sorry na lang. Kumari ko si Erlinda. Shout out Opo. to everyone. Yun. We love you. Bye-bye. Ayan mga kabeli, Mrs. ni Kuya Noel, yan. Thank you. So, fourth time na natin to, mama, no? Bali, fourth time na namin. Opo, fourth time na namin. Solid. Amazing talaga siya. Talagang Opo. napakabait at napakasarap magluto. Thank you po. Sobra. So, ayan. Ulit pa rin. Opo. Mga kabeli, itong lugar na to, nagko-construction pa lang dito, ginagawa pa lang yung swimming pool. Tayo yung unang-unang nagluto rito na nag-set ng mobile restaurant. Siguro mga 1 week pa lang yung mobile restaurant na inaano ko. So sila yung pangatlo ata, pangalawa po nagpa-schedule. Ni Ka-Farmer. Yung pagkatapos natin kay Idol Ka-Farmer, dito tayo nag-set. Yan, tuloy-tuloy na hanggang ngayon. Thank you, Ate Pe. Opo. Yeah, Beli. Dyan. So si Kuya Noel. Ayan, happy birthday Kuya Noel, Ate Pe. Thank you. Tita, salamat. From US. Mga original na Kuya Noel. Opo. Salamat. G-enjoy si dyan eh. Ayan, sasayaw. Dyan. Kumanta. Kanyan, kanta. Nandun ka rin, kanta. Kala ko magsisili ka. So si Kuya Noel po galing US. Yan, nag-for good na sila rito. Pure good. Oh, shout out na po kayo. Parang ang doktor eh. Sa uniform ko po. Shout out now. Oh, shout out po tita. Baka may gusto kayo. Shout out what? Shout out sa kuya ko, sa ate ko, tsaka sa kapatid ko sa Manteca, sa lahat ng mga kapatid ko sa Amerika. Marami sila eh. Thank you po, thank you. Umayat si Kabel. Opo, nagda-diet ako dito. Ito yung mga pogi ni Kuya Noel, yung dalawa yan, ayun kayo. So Abel, pag pumupunta ako rito, pag nasa US sila Kuya Noel, sila yung naabutan ko dito sa farm resort. Ayan. Thank you. Kaya dyan? Hello. Manugang. So, ayan o. Apo ni Kuya Noel, mga Abeli. Pogi o. Ano yung totoy? Buti nakahapon kayo. Say hi. Shout out. Shout out Hello. kay Daddy. Hi Daddy. Say shout out kay Daddy. Shout out kay si Daddy. Shout out kay Daddy. Hello po. Balay ko. Wait, what's wrong with you? Okay? You don't like Korean. Saan sila galing ngayon, Ate Pe? Manila? Hindi, lumipat na sila sa Magalang. Nasa Magalang. Okay. So, malapit na lang. Yoya. Yoya. Anong what? You go swimming? Si Yoya. Oh, nalet. Ang cute na nga po ni Ate Pe. Anong name niya, Ate Pe? Si Jackson. Jackson. Siya yung pinag-birthday natin before, di ba? What's wrong with you? So yung mga Beli, magpapaalam na tayo kila Kuya Noel. Yan. Thank you, fourth time. Diyan no. Diyan lang ang malakas. Paalam na lang tayo. So kasama natin si John Paul. Doon tayo daan dyan. Kain mo na kayo. Oh.
birthday kay Noel. Ate Pe. Ayan. Thank you po. Okay, una na kami. Thank you po. Opo. Bayang. Thank you, thank you. Thank you po. Sige na dito. Yan dito. Una na po kami, tita. Thank you po, tita. Thank you, thank you. Okay. Bye-bye po. Okay. Jackson. Hello, bye-bye. Thank you po, bye-bye. Okay mga Beli, biyahin na tayo. So mga Beli, siguro hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Yan, 4th time. 4 na beses na sila nagpaluto sa atin. Ibig sabihin talagang nagustuhan nila yung pagkain natin. Anong sabi mo ka? Quality po yung pagkain natin kasi. Ano, ikaw driver? Sige. Okay mga Beli, si Jan ulit dito sa harap para hindi mahirapan. Okay mga Beli, Jan, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat na lahat, katoto. Bye-bye. Bye-bye.